neutral. Paano, 'di ba, pag kukunin mo yung honey dito mo bubuksan sa baba? Sa taas. Sa Dito. taas. Oo. Diyan ko siya bubuksan. Tika, ikutin ko to, may thread yan, no. Naka-thread yan. Paano yun? Engine yung mga ano niya? Worker. Ataking ganun. Oo, i-smoke mo lang sila. Mahirap pala. Yung harvest pala yung mahirap, no? Oo, Biroi talaga kasi napaka-territorial, tingnan mo. Ibig sabihin nito mga ganito, malakas to. Pag nagsaswarm, basta pantay lang. Pag may Ako ay pag may nakita ka, sabihin mo kagad. gumawa nga ako kay Brian, anak natin na ng mga kahon sa yung sa highway. Okay na? Oo. Okay. May magandang umaga. Ang gagawin namin ay mag-split kami ng Stingless Bees. Nakatake. Sige, dyan ka lang mag-video. Hilahin ko lang ito. Sa kasalukuyang merong mga bubuyog sa aking damit. Pati sa aking huwag ka nalapit. Sulit mo na kamay ko, malayo naman ako. Nakatingin sa kamay ko. Kamay mo, please. Pollen na kinakain nyo? Pollen
Pollen, parang lasang pollen natin.